ta. Ilang i-discard yan doon ta. Sila may balik. At napahinan ko mula na, ako mas gawas. Tulo ko mo sila, isang mga nakikita. Sa iba, bahit sa mga isulit ka. Isaling na nila ni Edwin. Berwin. Ha? Berwin. Oo, mga meron. Edwin. Ka-istorya po na, Berwin. Yung tawag ka. Ano kaya istorya mo? Itong na, ba itong pati pang mo, ang dalawa pa lang ako itong kanto tayo dito. Ang panagat mo, nilay balik siya. Dahil nilay. Paano ba ni? Yung zone ni kay mga tabahin na sa mga kaliwatan o minalit sa mga status ng Jubahan. Ang gihingan na masinunod din naman. Ano ba? Oo ba? Mintin yun. Oo. Ano ba? Hindi agi lang nila. Kumahan tayo nga. Kabungahanan eh. Ano ko na. Sako mo, gumawa na siya. Si Kwan na isa na. Daw na, magkari na petang ko. Sa doon nangatos ko an. Dahil na yung tanang ko na ito. Dari ko gumawa na. Ang tubigan mo ay pagyung sa linaw. Oo. Kaya na ito, spring. Yan ito mampus. Pagkanto na na tayo, panaan na din na yun ang sila ini pagkakasila. Nandiyan sila ikasal. Kaya may batang hindi ni dyan. Tingnan may dyan yan. Manawag bagi mong mama. Alam mo na paminaw rin. Muli na yung regalo dyan ng jutaan. De oras. Igsuon sa Pati, ang si John din ang pangasawa mo. Kung nagalitasal ko mo, naanyas. Pamungaan. Parang mangitag ilang gusto kay abakan. Tatang kabumahanan mo. Hindi, tagadiro, pero na namin Julia, madira na po, hindi gagawa, sinadatong mapalit ng pulis. Alas pero Kanyang masdar, kailan ni dyan ng mga tao. Ikuti-kuti may taga sa amin. Sabihin ko noon, yan yung taga-Mindan ng Ma'am, bago kami diya sa Pangdan. Namin kapit sa ilan ni Asim Kalakaran. Nasa kailan. Nasa Manus Mindanao. Dito, Manolo amo man, di kami sa Papi. Balinig ko doon. Ayun, akaso kaliwat kaya namin doon dali. Ay, ang suunod ni Josepina. Ang si Kapitan ni ang sarang may balitan ko. Laging kuan, laging donation of donation. Donation dahil. Ano ba nila? Wow! Dibuhatan na pinipiming. Dibuhatan mo po eh. Wow! Wow! Ngunit ang Emilia. At itong tawagas dito. Muhati sa aming donation. Diyan, ako camera si Kimi. Camera yun. Oo, na may kwan itong hinday. Kaya na may laptop hinday no. Sibiri au paano sibiri problema na nung kwarta niya taga yung bireno. Sampai jam 100 nilalargang kate. Wa ko na inuibe na to ano to? Hindi, dar kate. Ha? Pwede mo na ako. Nangyayang mas nga. Larga na. Hindi man mahitabo dito ko lang kate kwarta kay larga naman din. Hindi naman sabay mo control sa ano ko. Ano lang bayaran.
Di, lagi putputon na gano'n. Nga tuon ka nang naaskate. Ate, na makakata. Magkaba na nila. Tama. Wala mo na. Parang kayo boss kati din na. Kung ano ba Huwag yun? ko dumatag si Kati sa Miss. Buwang, 800 rin pa na. Okay, 800 rin pa. Hindi na pa. Ang hatag na Kasi isa. libo man. Ang ibayag yan isa. Kung lain mga nidang ipapa. Kasama mo naman eh. Ako nga naman eh. Pag yung Lain mga nidang ipasendog sa Gcash. Lain mga kaya mo nga. Naapay ko na si Kati. Dapat siya ng tinihatag. Pili kaya isa. Hindi man dyan na. wala lagi ko tapos na. Pasikat sila kaado. Mura-garang daghanang kwarta. Kasi po, basi ihanda sa sakdanan. Pero huwag mo po ang sakdanan, dapat at itong pangkuhan, kaya rin magamit nila. Oo. Sa kanya namit. Murag way kwarta rin. Kaya ka na, mulungan pa. Yan ang Ayun nga naman si Tata nga. Musiminar mang utos. Juan sa Pico. Ah. Hindi na kayo. Huwag pa sa speak. Kung saan ng pang-speak ko. No na na. Dagpo nga lon. Pwede 100, 200, Pila nga nang Pinterest. nga nang tuas lang yung lugar dako ang malong. man, ganang membro mo ka dyan. Mamembro ka. Oo, rin po nagpupira. Pico. First, sa katanang mo sa siyudad. Traffic mo yan. Wala din ang loan. Problema may pasikat ray patungan mang problema na pag-asa bayad wa may nung tay labot pero kana ang tapong bayad ang tapos sila sa ilang mga atraso nato. Isip pamahanan ta dyan, maluoy si Jess yung anak. Kaya yung anak, nagkarap-karap ng kamot. Eh, pas mo ka. Ingana na siya sinultian doy basket Ha? kate. Oo na eh. Napagkasungit? Daan naman na yun. Basket sa kado mo halos di ka ka. Pero, ang usag bangkay. Hindi, yung pagpinin. Kaya dito malagay na bahay. Pwede nito. Mura, kulong na ako ng sakit. Parang kurang yung kaya. Sasakit na. Tukset, baga. Na dito dinis liyon. Leo, Ni dako na. siyempre. Waiter. Dag, hindi ka na mo. Ah, dito. Kanang ihanda na naman. Pag ipatambaw. Libre man na dito operasyon. Yung bakoy ba, naarapan ng kamot. Malaway ka nga. Nakapit ang giginan sa ano man ang kamatay na. Ano passbook kayo dito rin. Makdo. Dahil ito yung likod, na kung malagi, supportiran man na yung likod kayo. Kung nagiging na yung sakit mo na sa una. Parang pangimbasag ni Kate. Ang isang amahan kay Pinang Trabaho ko ka, nagito sa gawas ka. Di manggod. Manggod na nga naman dyan na si Kwartao. Tinamas. Pero kuan man, ikot mo na kati mo na. Mauwaw mga adso. Siya di mo sa parasuban nga mga. Huwag mo takay bong na. Ito po ng laki. CEO kay hirong ang una-una nga na kasi ang ilang anak di magkawa mga na mga adso ang sila Mga dito ko ng siyaw kayo. Murag itrigahan nila. Limit siya na. Dito na lagi. Salit na kayo. Basta ito pamati reportan dito. Patong tulugway. Katawa lang mo ito ko. Ito mo gamit. Sa piso ng reportan dito. Dito mo gamit kung pamati kayo. Hindi ka magawin ng anak. Nangarang kayo. Dapat pati. Hindi na gusto nga. Hindi ko ang salikan sa kwarta. Taas kita mo salikan ng malit na sa salibutan ka. Lami na mag-atop si Angkol ma. Lami kay sa manggitunong.
Trabaho pa rin sa pizza kayo. Ganyan yun na lahat. Mas nindot pagtrabaho. Ate siguro kay ni Jeanette. Dapat pagkwarta. Sili na wala sa ako na sa Kati nga gamay ra mo. Ha? Si Juan, si Kati sa una sa dito tapos Juan, kusinta na yung sildo. Una, swapa to sa mga Minsan. illegal pa to yung mga sistema. Naiman din ko na Switzerland doon. Kaya napadako doon. Hindi naman nagtungkol pero nagapang lang sila sa bahay. Pero Karon na naman maka na just sana makdo Jollibee. Minsan doon. Hmm. Try, papagas sila mga tutulas. Na naman sa sakdan. may nakagaling Ako na ko makamusta. operator ba sa kamang pinipidang ba na yung ni si Melman okay pa man po man Sabi dyan ko, ba, nanay trabaho? na po eh kasabda na at salay na Guwapo isang bana. babong ako pa Dara na pala. tingkat na Hindi magagso sila. tingkat